Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot la, joke lang. Sabi ko sa'yo eh, pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres.
Ako rin mabait oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama. yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang ng kasagutan oras ay ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kalu. pupunta sa OORAD. Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Ay, Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagati. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho kami ng humor. What can I say? Ay, yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Ano? Bigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng tatlo, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Ay, Wow! Empanada! ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa iyo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya ni Gira? Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat Dapat ganito na. ganyan. Masin! Ganito ang Dapat paghahawak. ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Ang aking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Scarecrow. Pantakot ng Pag-iisip, mga pag-iisip. ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa OORAD.
tayo. Ito dapat. Cheers. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli. At ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Good evening, Luzon, Visayas. Wait lang, iluwa mo muna yan. Teka lang. Iluwa mo muna yan. Ikaw may kinain ka na naman. Dude, may kinain ka. Meron. Anong oras yan? Sariwa to, sariwa. Parang kagabi pa yan tapos kanina short time ka pa. Comic time ka yata eh. Ikaw yata yung nakita ko dito sa may service road dito sa may Pasay City eh. Dun sa service road tapos may pula tapos may yellow. Oo, katabi ng kainan. Ba't ba kasi sumabit yung Oh. buhok? Anyway, good evening Luzon, Visayas, Mindanao Metro at Mega Manila mula Luzon. Tiyan mo, na ako. Guilty. Charot lang, with Ikaw medyo tumagilid ka ngayon. Para kang truck ha. Alam mo ba na merong truck na tumagilid ngayon? Meron. Oo. Ang NLEX, sa entry ramp ng NLEX. Tapos yung driver doon sugatan. Pero in fairness kumbaga second life niya yun Kumbaga ako kung iisipin ko, nakasakay ako doon sa mismong truck na yon. Tapos ako yung pahinante. Feeling ko baka wala na ako. Pero tignan mo naman, 'di ba? Binigyan talaga ng second life itong driver ng truck na ito. Maswerte, no? Dahil Maswerte. ingatan na yung Totoo. buhay. Hindi natin alam kung ano talagang dahilan kung bakit bakit tumagilid yung truck Pero parang napapanood lang natin to sa Final Destination. Kasi mahirap dyan kapag mabilis ka tapos overload yung Sakay mo na napakadami. Ang hirap kasi ng truck kapag huminto yung mga gamit, lalo na kung mga kahon-kahon yun. May may tulak pa Ay, oo. Hindi totaling makakahinto Kumbaga may delay. Oo. Ganun. Or baka may nag-cut sa kanya. Yun. Tapos huminto siya. No choice. Oo. Sudden stop tapos biglang tagilid, no? Pang Final Destination yung peg, no? Kaya ako din, dude, maliit yung sasakyan ko So hindi ako tumatabi talaga sa mga truck. Pero dati tumatabi ako sa truck. Tapos sasampulan ako. Second life ko na rin to. Buti. Wag kang tatabi sa mga truck. Oh, ikaw? Ako may tumatabi sa akin sa sasakyan. Hindi ako mahilig tumabi sa truck pero mahilig ako magpatabi sa sasakyan. Hoy! Joke lang! Ikaw talaga! Iba yata yung minamaneho mo Iba yata yung kumakambyo sa'yo Dapat ako yung kakambyo Hindi Ako yung kinambyo. Ikaw yung kinambyo. Loko!
Anyway mga ka-Bisyo, happy Friday po sa lahat po ng mga nakatutok sa ating ngayong araw na to sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama mo ang Basta Princess, DJ Rocky Tera. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, magsasama tayo. And since Friday tonight, gabi ng mga ma-LSE. Lavabo! Kaya naman kabisyo, kapit ka lang, tutok ka lang at huwag kang aalis dahil mainit, nakakapanabik at nakakakiliting rated SPG as in Super Pack Ganern. Secret File ang iyong mapapakinggan sa aming pagbabalik. Ika'y nakatutok sa 90.7 Law Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, Tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang o kasagutan radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. Ako yung may suggestion. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Sorry. Oh, buwan! Kabayan. Pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa kape. Kape, Sa sa mainit kape. na kape. Ano, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Parang ka nag-humor. What can I say? Ang sarap. Ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulami! Sinasabi? Ano? Gami! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap. Wow! Ay, ang
Empanada. Ang haba. Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Tama ba? Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Scarecrow. Pantakot ng Pag-iisip, mga pag-iisip. ibon Pantakot ng ibon sa bukid. sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Yes. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ayan. magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Ayan, guys. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo. nag-iisip! Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala ka na? Namangopya. Score ay mapupunta sa ooran. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radio, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang pa. manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Papakalapit. mandaraya. Nangungurak. Nangungopya. Dobra ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Kaya nga ngayon, maligaya! buwan ng wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1
Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera.
Correct. Ano po ito kuya na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Huwag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito, di ba? Kaya mo kong buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, Ma'am Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa to eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, Ang kamay ko, iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. it's time for SPG. As in, Super Pagner Secret File. Hi, DJ Rocky and DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Leo. At eto po, ang aking SPG. As in, Super Pagganern Secret File. Hinding-hindi ko to malilimutan. Nangyari to noong year 2024. Isang gabi na parang normal lang sana. Pauwi ako galing OJT. Pagod na pagod. Pawis na pawis. At ang gusto ko lang talagang mangyari ay makauwi na nang sa gayon ay makapagpahinga. Pero syempre, dahil bida ako sa sarili kong malas na pelikula, walang masakyang bus. As in zero. Para bang na-ghost ako ng buong transportation system. Kaya ang ending, sumakay ako sa isang e-jeep na biyaheng Antipolo. Noong una, okay na okay. Maluwag. Presko.
Yung tipong VIP ang datingan. Nandun ako sa gilid, feeling main character, habang nagsa-sound trip. Yung tipong parang gumagawa ako ng music video. May konting drama dahil sa pagod. Sabi ko pa sa sarili ko, ayos to ah. Peaceful commute. Pero DJ Rocky at DJ Jello, hindi pa pala nagsisimula ang totoong laban. Paghinto ng E-jeep sa isang kanto, bigla na lang dumami ang pumapasok na pasahero. Yung dating mala-luxury ride, naging sardinas real quick. Siksikan levels na parang merong nagbibigay ng libreng ayuda sa loob. Pero dahil sanay na tayo sa ganitong eksena, kiber lang, kapit lang, habang tuloy-tuloy akong nagsa-sound trip. Hanggang sa nangyari ang isang trahedya. May isang nilalang. Hindi ko alam kung tao pa ba siya o kemikal na eksperimento. Hindi ko alam kung tao o kemikal ang nagpasabog sa loob ng E-jeep. DJ Rocky at DJ Jello, parang gusto kong bumaba sa pagkakataong yun. Dahil iba ang nakarating sa ilong ko. Hindi ko ma-describe ng maayos. Yung tipong parang pinaghalo-halong panis na itlog, sirang kanal at sama ng loob ng ex mo. Bigla kong napahinto sa paghinga na parang nagka-crash na ang respiratory system ko. Tinigil ko ang pakikinig ko ng music at napatingin ako sa paligid. Pero ang mas nakakagulat, deadma lang ang mga kapwa ko pasahero. Deadma. May isang ate lang natuloy sa pagsiselfone. Yun lang. Yung kuya, natutulog pa. Ewan ko kung immune na ba siya o wala siyang pang-amoy. Ako nasa gilid, lumalaban para sa buhay ko. Yung tipong para akong nasa survival game. Huminga ka kung kaya mo. Pinilit kong tiisin. Iniisip ko na lang, Leo, matatapos din to. Strong ka, kaya mo to. Pero every second, parang may bagong wave ng pag-atake. Parang may aftershock yung pasabog. Kasi hindi siya one time, big time. Umaga parang, series siya eh. Hanggang sa wakas, narating ko na yung dapat babaan ko. At pagbaba ko, doon na ako huminga ng malalim. Yung bang parang pakiramdam ko, first time kong makalanghap at makalasap ng sariwang hangin. Yung bang parang gusto kong yakapin ang hangin at magpasalamat sa universe. At simula noon, hindi ko na malilimutan ang karanasang yun. Hindi dahil sa biyahe, kundi dahil sa bangungot na nangyari sa biyaheng yun. Kaya ang lesson learned sa lahat ng kapwa ko pasahero, kung merong kayong balak magpasabog ng kababalaghan sa isang pampublikong sasakayan o sasakyan, please lang, wag na wag niyong ilalabas na nasa close space tayo. Maawa naman kayo sa mga ilong ng mga inosenteng commuter na gusto lang namang makapagpahinga, yung makauwi ng bahay nila. Baka mamaya sa mga pasabog ninyo, hindi na sila makahinga at hindi na makarating sa paroroonan nila.
baka diretso, langit na agad. Biro lang naman. Yun lamang po ang aking paalala. Hanggang dito lang po. Muli, ako si Leo. At ito, ang aking SPG. As in, Super Backner Secret File. Comment muna, tas bingo plus. That SPG, as in Super Pattern, was shared to us by Leo. Nagko-commute ka ba, Titangelo? Oo naman, laking ano ko eh. Laking jeep, laking bus. Marami akong sinasakyan, iba-iba. O marami kang sinasakay. Hindi, pero madalas ako mag-commute dati. Sumasabit pa nga ako kapag wala nang masakyan eh, lalo na sa jeep. Di ba ang hirap mag-commute sa Pilipinas? Yes, nagwa 1, 2, 3 rin ako. Ganun. Seryoso ba yan? 1, 2, 3, asawa ni Marie. Ganun. Hindi, syempre masama yun. Napautot ka na sa pampublikong sakayan. Sa sa sasakyan ng kabarkada ko. Yun napaano ako. Napaano ka? Utot ako doon. Pero umamin ka. Hindi, sinisi ko yung kay barkada. Uy, ano ba ito yung sasakyan mo? Baho naman, ayusin mo naman. Bumili ka na yung freshener, regaluhan kita. Ang kapal! Oo, wala pa akong sasakyan that time eh. Wala pa. OMG. Ako naman naka-experience na ako na amoy ibang imbornal na hindi ko ma-explain yung naamoy sa pampublikong sakayan. Hindi naman sa maarte ako Kumbaga, in general naman, hindi ako maarteng nila lang. Kaya lang kasi, pagdating sa amoy talaga, ang hirap mag-concentrate, diba? Mahirap. Lalo na kung pagod ka na, tapos gusto mo lang namang umuwi. Kaya gets natin tong si Leo na parang hindi siya makahinga at the moment na biglang may pasabog doon sa loob ng Egypt. Eh, di ba sa Egypt, naka-aircon na yan? Oo. Kaya amoy na amoy yan, kulob yan eh. Yung buga ng aircon, no? Sapul na sapul sa'yo. Alam na alam mo. Oo. MRT, LRT yan. Danas ko yan yung mga amoy gabi na, amoy tanghali pa rin. Gabi na, uy kuya, gabi na, amoy umaga ka ba rin, tinanghalian, gano'n. Yung amoy mandirigma, no? Yung lumalaban talaga sa ilong mo, no? Grabe. Kaya nga kapag pumasok ka daw talaga ng pampublikong sakayan, papasok ka na mandirigma, tapos sa labas ka, bayani ka na. Kasi natiis mo eh. Kaya kami, kung meron ka experience ng katulad ng kay Leo, baka pwede mo rin bahagi yan sa amin dito na nag-commute ka, may iba kang naamoy, o baka meron kang gustong ipaamoy sa kanilang lahat, di ka lang umamin. Ibahagi mo yan sa amin sa comment section o di kaya naman sa aming Facebook Messenger. Rakitera at Titangelo at kami po'y magbabalik kasama pa rin ang Basa Princess DJ Rakitera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is SPG as in Super Pattern Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic!
charot. Syempre, eto na nga ang pinaka-inaantay rin yung Bingo Plus Pabuenas! Kung saan pwede kayo manalo ng 1,000. Ay, hindi pala 1,000. Abonado pa ako. 500 pesos! 500 pesos! Pwede kayo manalo ng 500 pesos. Baka mamaya sabihin ninyo, DJ Rocky, nagsabi ka na ng 1,000. 500 pesos kasi, alam nyo, pag na-accumulate lahat ng mga pinamimigay namin dito, aabot siya ng thousands. Ganun, kagalante talaga ang Bingo Plus. Pabuenas talaga para sa inyong lahat. So, hello, ladies and gents, kabisya. This is me, DJ Rocky Tera of Love Radio Manila. At eto na ang senyales na pwede ka na manalo ng 500 pesos. Ang kailangan nyo lang gawin ay sagutin ang question of the week. So, yung question of the week natin ay sasabihin ko later. Pero syempre, bago tayo dumako dun sa question of the week, gusto ko lang munang sabihin sa inyo na pwede kayong maging bingonaryo. Oo, bingonaryo. Ibig sabihin, pwede kayong milyonaryo, pwede kayong bilyonaryo. Basta, bahala na kayo i-interpret kung ano yon. Basta, pwede kayong manalo ng limpak-limpak na premyo. Ang kailangan nyo lang gawin ay i-download ang Bingo Plus app or bisitahin ang www.bingoplus.com. At syempre, huwag niyo pong kakalimutan na dapat naka-like at naka-follow kayo sa Facebook page ng Love Radio Manila para talagang pwede kayo manalo ng 500 pesos. And every week, namimigay po kami ng 500 pesos. Kaya salamat, Kabisyo, dahil nakatutok ka sa Facebook Live namin dito. So, eto na. Ano ang ating question of the week? Okay, so eto na, guys. Anong kasinungalingan noong bata ka? Ang paniwalang-paniwala ka. Uulitin ko ang katanungan. Anong kasinungalingan noong bata ka? Ang paniwalang-paniwala ka. Sagot na kayo. Miss Tonette, Christine, sagot na. Miss Zek, sagot na. Kasi nga, dyan kami kukuha sa comment section ng mananalo ng 500 pesos. So again, ang kasinungalingan, anong kasinungalingan nung bata ka? Ang paniwalang-paniwala ka. Gusto nyo bang malaman kung anong kasinungalingan ang pinaniwalaan ko nung batang-bata ako? Na kapag natulog daw ng tanghali, tatangkad ako. Hello? Ilang beses ako natulog ng tanghali. Pero, yung tangkad ko, hanggang dito lang. Pa-sideways daw yung tangkad. Hoy, hindi naman pa-sideways yung tangkad ko. Sakto lang naman yung tinangkad ko. Pero ang tumangkad yung mga excess ko. Charot! Harot! Ayan. So, ang dami ng mga sumasagot dito ng ating question of the week. Katulad na lang ni Ana Lopez, Mince May SJ, at etong si Christine. Ayan. So, comment kayo. At eto na nga po, meron na tayong... Ay, may winner na tayo. May bubuenas na. Tama ba? Ilalabas na ba natin? I-reveal na ba natin kung sino siya? Ay, eto na nga. Congratulations, Mince May SJ. Mince May SJ, nanalo ka ng 500 pesos dahil ang sagot mo ay... Totoo daw si Santa Claus. Sana, ikaw ang Santa ko ngayon, DJ Rocky at Bingo Plus. Maraming salamat po sa inyo. Wish granted. Di pag ako yung naging Santa Claus, hindi na ako tatawagin Bossa Princess. Santa Princess. Charot. Uy, darot. Ayan. So, Kabisyo, congratulations, Mince May SJ. At kung gusto nyo rin maging katulad ni Mince May SJ, ang kailangan nyo lang gawin ay i-follow at i-like ang Facebook page ng Love Radio Manila para updated kayo sa mga schedule namin kung kailan kami mag-Facebook Live, kung kailan ako mag-Facebook Live. And huwag nyong kakalimutan na mag-download ng Bingo Plus app. Plus, bisitahin ang www.bingoplus.com para
para ikaw ay maging bingonaryo. At huwag kakalimutan, game responsibly. Kasama pa rin ang Basta Princess DJ Rakitera. Di kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Sali na sa Bingo Plus Pabuenas next week ulit. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ha? Sa labas? Oo. Wait lang, wait lang. Ay, nakalive pa ba? Naka-live pa pala. Sorry. Sorry. Ay, grabe chismosa. Gano'n ka ka-chismosa, willing ka umalis ng book para lang makipag-chismis. Ay, ang sarap mag-badminton today. You know what? I just came from a workout today. I just played badminton. Kasi naligo ako. Tapos, nag-freshen up talaga ako para sa inyong lahat. Kasi nahihiya ako na hagardo ako eh. So, talagang inano natin yung hair. Pinatuyo natin. Diba? Grabe, nantok ako ah. Naku, wala pang audio yung sa ano. Saan? Yung sa TikTok. Wala pang? Walang sound yung sa TikTok. Oh, wala daw sound sa tok-tok sa TikTok. Wala daw akong audio. Kanina pa ba yan? Nakakatawa naman yung lalaki nagdasal bago mang hold up. Yung nabalitan. Ha? Nag-sign of the cross pa. Oo. Mga
huwag kayong magsa-sign of the cross kung hindi naman kayo nagiging image and likeness of God. Diba? So, ito lang talaga yon. Ay, hindi pa pala ako nakakapag ano. Uy, si Tigas Tito. Tito! Tito! Tigas Tito! Tigas TikTok yan eh. Tigas TikTok! Gandang gabi, Uncle June. Salamat sa mga tumututok sa storya. O ayan sa mga kabisyo natin na merong naamoy na hindi maganda sa loob ng pagsakay ng pampublikong sakayan. Share na kayo. Ang mahirap dyan yung tumai talaga sa loob ng pampublikong sakayan. May isang beses ako nakita sa jeep. Nagmarka talaga yung may go-hit dun eh. Oo. May nag-apply ng peanut butter sa upuan. Ang hirap. Grabe naman yun. Tapos, alam mo, yung upo na mga pasahero, nandun na sa gilid na gilid. Iniiwasan yung ano. Hirap naman nun. Ay, nako. Nandiyan si Titan Jello palaboy-laboy lang. Dahil umiinom, kumakain. Chumichismis. Si Boy, alam nyo ba na si Boy Pindot dito sa loob ng booth namin? Alright. Si Dut nandun syempre sa booth niya. Sinasabi ko kasi na si Boy Pindot nandito. Tapos si Boy Dut nandun. Uy, boss, Tigas Tito Clothing, maraming salamat sa imong tanan. Maganda yung gabi. Alam mo si Tigas Tito, sobrang na-appreciate natin siya palagi no. Salamat. Kahit di pa kami nagbabayad sa iyo, 'di ba? Talagang nandiyan ka lang palagi. May isang project na. Pero alam ko babayaran ka na. Ka mag-alala. Love you. Okay lang ba Tigas. umutang sa iyo? Kasi sabi niya utang daw siya sa atin. Hindi, pero Tigas Tito, baka naman meron kang pa-onesies dyan sa mga anak namin. Tsaka, boss, love you. Tigas pamangkin line. Si Rocky, love you isa. Ay, ka. Hindi pa, love you. Kasama natin si Love You, ang nag-iisang DJ Rocky Tera. Sa PCU. Let's go! Ito na ba yun? Yes, May 4! Dolphins pa ba ang PCU up until now? Napaganon yung din kanini, pagkabanggit na. Kasi nag-aral ako sa PCU, dude. Pero, grade 2 to 4. PCU uses pa yon noong time na yon. And, grabe yung mga memories ko. Size. Siyempre, large. Kasi gusto ko large. ng maluwag. Hindi ako mahilig sa mga masisikip na damit. Kung mapapansin. Love you goes to PCU. Tsaka na siguro pag pumayat na ako. Sana pumayat na ako, Lord. Susunod, tingin kang ano na yan eh.
Ganda yung konsepto ni Konyo dyan sa Love You na yung mga shirt ng bawat estudyante pinapamigay. Basta, Ay, oo. galing niya dun. Galing niya. Yung bawat. Love you, tapos Galing yan. Galing. Tigas! lang ako. Yung mga, kung ano yung size ko sa binibigay sa inyo, yun pa rin. Kasi gusto ko ng maluwag. Although, nung nakaraan, parang tinataas ko dito yung shirt. Mm-hmm. So, siguro, may gitna ba ng medium to large? Baka may ganun naman. Yung parang large, ganun. Mid-large. Tito, thank you Love you, Tigas Tito. Tigas Tito, baka may pa onesies ka naman dyan. Yan, Babayaran kita kay 500 pesos. Yung cute. Tingin ko kaya yun yung mga onesies dun. Oo, dalawa kami ni Titan. 500. Hindi, sa akin, yung Hindi, yung kanya, pang 7 years old, ganun. Tapos isang pang 3 years old. Tapos Ganyan. isang newborn. Ayan. Lima? Teka lang, yung dalawa, hindi ko ba namabanggit Nakatago pa Next time na iba. Yung isa ring 7, ganun. Tapos yung isa parang mga 5, ganun. So, 5 yun, Hindi pa kasi siya kinikilala, sorry. Oy, complicated pa kami. Pasensya na kayo. Aray ko. Kayo na bahala maniwala o hindi maniwala dun sa mga sinasabi ni Titan sa labas. Ako, Tigas Tito, papagawa kami ng ganun. Dude game. Happy Blessed Friday! Wala naman. Wala tayong naamoy dito sa booth. Safe dito. Safe naman dito. Sobrang bango dahil grabe yung mga pabango mo Ang mamahal Hindi mamahalin yung pabango ko. Ang maganda kasi dyan, yung damit natin mismo mabango na dahil sa pride, diba? And charm. Yan. Produkto Purple. ng ACS yan. Kaya pasalamat talaga tayo sa ACS, diba? Dahil yung damit pa lang natin mabango na konti na lang yung psst ng perfume mo. Tama. Kahit nga hindi Oh. Salamat po, ACS. Love you, ACS. Next week na yan. Nag-aabang na. But kidding aside, yung SPG secret file ni Leo, matindi-tindi. At ito ay sumasalamin sa isang typical commuter na Pilipino. Tama. Totoo naman yan. Jeep. Marami pa bang mga jeep ngayon? Oo, marami. Iba-iba Yung hindi sa pa rin Cavite, na modernize. Iba yung sa Cavite. Oo. Iba yung korte ng jeep sa Cavite. Anong tawag dun sa ganong klaseng korte ng... Wood jeep yata yun Ano? Wood jeep. Hindi ko alam Kung ganun ba yung wood jeep ba tawag doon? Hindi ko Alam ko basta mahilo-hilo ka dun. Oo, basta ganun. Kasi puro kahoy yung loob niyan, di ba? Yung mga upuan niya, Tsaka kahoy. makulay. Plus, yung puwet Mataas. nun, di ba? Ang lapad Lapad. Oo. Sarap sumakay doon. Nakasakay ka na ba nun? Oo naman, sumasak. Talaga naman, commuter ako, dude. Talaga. Hanggang ngayon ba? Kahit yung unang-unang mga buwan ko dito sa 90.7 Love Radio, nagko-commute po ako. Tapos nakakatuwa lang kasi sumasakay ako dyan sa PATX. Papapakinggan ko, kakatapos lang ng programa natin. Tapos naka 90.7 sila. Yung soyo naman. May mga ganun ako. Ikaw rin naman, nagko-commute ka rin naman Oo naman, nag-commute ako nitong nakaraan. Oo, kasi 'di ba nung nag-spike yung presyo ng gasolina, ng diesel, talaga sabi ko, sige, gagawa ko ng paraan para matulungan yung sarili ko tsaka ng pamilya namin. Yes. So ngayon, nag-commute ako from our place, tapos nagpunta ako ng PTX kasi may bus papuntang PTX Tapos doon ako nag-book ng angkas naman papunta dito sa stasyon. Iniisip ko kung ano yung pwedeng FX sana na masasakyan ko from PTX papunta dito. Wala, ganun na talaga. Angkas na talaga. Angkas na talaga. Joyride, angkas, or yun lang naman sinasakyan. Pero alam mo, dude, nung nandito ako banda sa may Manila, ito yung sinasakyan ko talaga. Papunta dito sa stasyon Yan. nung mga nagsisimula pa ako This was a year. Secret. Huwag mo na banggitin! Dahil kasi naabutan ko yung pamasahe dati, 250 Grabe. Oo. Pero grade school ako noon. Tapos, ikaw, anong... 6, 4, 5, yan. Mga ganon. Ganun. Baka ganon din yung naabutan ko. Mga ganun.
pinabata pa no? But kidding aside, eto na, dude. Oo. So, nung estudyante ako, hindi ko makakalimutan, ang presyo ng pamasahe pag sa jeep, yung standard na kilometro $8.50. Okay. $8.50 yun. Mhm. So ngayon, Pandakan ako nakatira. Yan. Pandakan, sasakay ako ng Pandakan, papuntang Taft, Pedro Hill. Pedro Hill. Yes. Bababa lang kayo dun sa may bangko. Oo. Ano nga tawag doon sa street na yon? Agoncillo. Agoncillo. Oo. Sa may mga ukay-ukay malapit. Oo, Sa may Esco. bangko yung gilid, 7-Eleven naman yung kabila. Yes, tapos may mga clinic doon, Yan. diba? Dental clinic, medical clinic. Kapag may mag-apply ka, doon ka magpapaklinik. Tama. Oo. Pero meron din mga tusok-tusok doon, Marami. diba? Madami. Tapos may mga pwede rin sumundot sa'yo doon. Charot, tuwedarot. So, yun. Bababa ako ng Escoda. Tapos, dude, sasakay ako ng jeep. Lalakad muna ako ng onte papuntang Taft Avenue. Sasakay ako doon ng jeep papuntang Vito Cruz. So, dun, yung Vito Cruz, bababa ako doon. Tas naalala mo pa yung era na merong orange na jeep dito? Meron. Sa may Vito Cruz. Oo. Ngayon parang wala na. Wala na. Diba? Wala na after pandemic eh. Hinahanap-hanap ng mga mata ko yun pero nawala eh. But anyway, yun naman ang sasakyan ko simula Vito Cruz papunta dito sa may CCP Complex pero bababa ako dyan sa may Harbor Square. So dude, ang pamasahe ko dati nasa sabihin natin mga 30 pesos lang. Pero ngayon, grabe talaga, ang lala Mahal. ng mga presyo ng mga pamasahe ngayon, 'di ba? Pero at least kahit papaano nakakatulong naman. Ang computation kasi ngayon ng isip natin ngayon, dude, yung pagod mo ba? Tapos yung pag-aantay mo ng sasakyan, worth it ba siya o magdadala ka na lang ng sasakyan? Doon sa mga mga kabisyo nating nagdadala ng sasakyan. Ikaw, anong parang point of view mo para magdala ka ng sasakyan? Sa akin kasi, yung nagko-commute ako nung bago-bago ako dito sa 90.7, grabe, umaga na ako. Parang alas 6 kasi ang nangyayari, 'di ba, nag-out tayo ng 1 AM. Parang papunta ako doon 1:30. Wait lang pinaparinig mo talaga kayo sa Nag-overtime po kami. Hindi, syempre quality naman yung binibigay natin na programa sa kanila, 'di ba? Ayaw natin na kahit wala ng extra pay, no? Oo, wala. Talagang quality yun. Umiiyak pa lang naman. Thank you po. Bukas na lang kayo umiyak, ha? Diba? Kaya hanggang 1 AM. Kaya yun. Tapos 1:30 yata ako nakakarating or 1:20 kasi nag-aantay pa ako ng angkas that time eh. Parang Dito sa mismong MBC. dito. Tapos pagbaba ko doon, hantay ako ng bus. Tapos ang pagmalas-malas, nakaalis na yung bus na babiyahe ng 1:00 or 1:20. So antayin mo na naman mapuno yung isang bus. Mag-aantay. Mga ilang minuto ang Hindi antayan? oras, dude. Kung hindi napupuno yun ng 2 oras, 2 oras ka mag-aantay. Doon tutulog ka na sa bus. Totoo? Pinakamalala, nagising ako ng 5:00 na pagdating dun sa amin. 5:00. Tapos, Totoo? oo, danas ko yun. Kasi gusto ko ma-feel eh. Gusto ko rin malaman ano bang mas makakamura. Yung may dala akong sasakyan or magko-commute ako. So, yun ang nangyari. So anong napagtanto mo? Mas okay pala sasakyan pero dapat hindi ka naggagas. So meron ka ngayon. Nanghiram ako doon sa kapitbahay namin nung sasakyan nilang e-bike. Oo, nanghiram ako doon ng e-bike. Ang ganda. May electric vehicle itong si Titangelo. Basta hindi ko Wala. sasabihin sa inyo kung anong kulay. Wala. Pero sige, save ko na lang sa akin para pwede kang makapagsakay ng iba-iba. Di may sticker nga yun eh. Papatanggal ko na yun. Napaisip ako bigla eh. Di mo May 90.7 no. Pag pumarada ka bigla, uy, 90.7. Tapos may nakalagay din sa kabila, Titangelo, aray ko. Wait lang. Nakita ko naman yon. Pero tinted ba yung sasakyan mo? Super ano yun? Manyak din ba yun tawag? Maniac tin! Oh. Talaga? Di nakita yung loob nun? Hindi kita yun, dude. Kahit magyugyugan kayo, magyugyugan kayo, hindi Wait. Kahit gumanon? Kahit na idikit mo yung mga mata mo dun sa window, Hindi ganun. Hindi makikita? Hindi sobrang kita. hindi sobrang kita pero pwedeng makita. Pero Shadow. kung madilim, tapos patay ilaw, wala na, hindi nakita. Hindi, dude, paano kung may ilaw sa labas? Tapos Hindi pa parang rin kita.
Onte, malabo. Titignan ko nga mamaya. Malabo nga. Malabo. Ba't hindi ka kinakabahan sa ganun? Kasi what if may mangyari sa'yo habang nag-drive ka, pero wag naman sana, di ba? Hindi, nakikita ko naman yung labas na malinaw. Pero ako, hindi na nila ako makikita Yun dun na sa loob. nga eh. Di ba medyo delikado yan? Kaya dapat sabi nila... Mas delikado pag nakita kami kasama kang iba. Ano gusto mo? Yung mahuli ka na may kasama kang iba mong nagmamaneho o yung okay na yung mag-isa ka, mapahama ka. Okay na yun. Bahala ka na. Ewan ko sa'yo! Bahala ka na doon. Hindi, wala akong sinasakit dun. Kasi pinag-pray ko yung sasakyan na yan. Oh? Paano mo siya pinag-pray? Sabi ko kasi nagko-commute nga ako, 'di ba? Tapos dumadaan ako ng Baklaran. Sabi ko, Lord, ang hirap naman ng sasakyan ko, mahal ng gas. Tapos ang mahal din ng commute, magko-commute. Kaya buti na lang pala, Sagrado pala itong sasakyan mo, kaya hindi mo pinahihintulutan na merong ibang babaeng sumasakay sa Depende, kapag maka-Diyos din yung sinakay ko. Luluhod kayo na sabay? Hindi, luluhod siya sa akin. Hoy! Pero mabalik tayo kay Leo. Leo! Sana Si talaga Leo makasakay ka sa isang pampublikong sasakyan na hindi mape-penetrate ang iyong ilong. Tama. Kasi mahirap din yun eh. Pero kasi, let's lower our expectations every time na sumasakay tayo ng pampublikong sakayan. Tama. Kasi hindi mo naman pagmamayari talaga, hindi mo hoard eh. Kaya everybody is welcome. Kaya lang, syempre, ikaw bilang isang tao, di ba, na gusto mo naman kahit paano may proper hygiene ka, di ba? Amoy-amoy din po tayo ng sarili natin just in case na tayo po ay pumapasok ng ating or ng isang pampublikong sasakyan. Kailangan amoy-amoy din eh. Kasi yung iba naman nakakatabi, may putok, di ba? Yan. Papasok pero may putok. Sa init pa Saan? naman. Saan papasok? Saan papasok? Paputok! Paputok. Paputok. Ito naman, iba naman yung paputok na papasok na gusto mo. Okay. Ito paputok na palabas. Oo, hindi sa loob. Pero yun nga, ang init pa naman ng panahon. So halo-halo na talaga yung amoy ng tao dyan eh. Pero syempre, intindihin din natin na kung ang tao galing siya sa isang madugong pagsiservisyo. For example, Duda. Totoo. Construction. Yan. 'Di ba? Yung init talagang nilabanan mo. Pero hindi mo naman ma-freshen up yung sarili mo dun sa mismong site eh. Diba? Hindi makapaghilamos ka ba dun? Hindi eh. Tama. So, ang gagawin mo, sakay ka ng kahit na medyo may amoy-amoy ka, pero uwi ka pa din. Pero yun nga kailangan lawakan din talaga natin yung pangunawa natin sa mga sumasakay sa mga pampublikong sakayan. Galingan mo na lang yung pagpwesto mo. Uy. Kaibigan ko yan. Kaibigan mo pala. Angelica Rada Atong. May kaibigan mo rin ako Ay! Bakit maganda yung kaibigan ko? Gusto mo na agad makipagkilala? Hindi mo talaga tight at jello. Ayan. So, anyway, Kabisyo, if you wanna share secrets, share to us, rakitera@gmail.com. Kami po ay magbabalik para sa programang Rated SPG Top Secrets. Kasama pa rin ang Basa Princess, DJ Rakitera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang memorize yan? Basic! Alam mo, nadidistract ka talaga sa friend ko. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic! This is SPG as in Super Wagner Secret Fun. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa
Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3. Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolok. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko!
Maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Hala yan. Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan. Oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, joke. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa mukha mo ko paparilin.
O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Di, sa mukha. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman Ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya, Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating
Kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Kunyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. Babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay
Calculator. At ang sagot Ay, pambura. Grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ubusin ito, di ba? Okay. Ang susunod na salita ay panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kasi. ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Huling paalam. Oh! Oh! Makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawan. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa lagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kasagutan... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos May lamang. lungkot. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Buzz!
sake! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone see. yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli,
DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamete kudasai. Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamete kudasai. Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay.
galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Ah! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone!
Metro's #1 Love Radio. Basic! Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oras ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa OORADIO. Ako yung may suggestion. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi ng kami katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Kabayan. Tokwan! Kabayan. Na pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareho ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Ano na ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami. Para Kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulog! Sinasabi? Gabigani! Gabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Medyo bumagay naman yung frame sa akin. Yes, dude. Hindi ko lang, dude, pag minsan kapag bumabalik ko. Oo, kasi yung ilong ko talaga. Hindi, dude, hindi. Camera din, ma'am. Ano lang? Oo, may camera din. Testing mo na. Kaysa kanila, ni ano ko. No. Thank you very much. Yung kay Ma'am Nicole lang nun, pagka yung nag-clear yung part nung nung parang screen niya dyan. Ay, kasi yung color green. Oo. Kailangan angulunin mo pagka gagamitin. For reading, no? Hindi ko pa na-try mag-read kasi inisip ko dapat pag nag-read ako, ma-read ko muna siya bago ko siya i-read here. Kasi normally, para may element of surprise yung ating mga story. So, binabasa ko siya dito. So, baka mamaya biglang maduling, tas nawala ako, tas mahirap balikan, di ba? Yun. So, wag muna nating i-try today. Try natin next week kapag medyo nagamay ko na siya. So, aralin ko siya over the weekend. And hindi pa pala ako Huy, there's someone calling. Calling. Ma'am na rin eh. Pao, videohan kita. Mag-hi ka lang. Thanks to my friend. Yes! Bumitaw. Thank you very much. The product manager, the brains of Top Breed Dog Meal Adult Mini. My babies are happy. Supermarket pala, sorry. SM mo na. Wala ako nakapag ngayon? Pag-post ng... Ilang years na po? Wala yung wifi niya kanina. Bumagsak. Wala silang signal. Wala eh. Ngayon ang hihingi nung update sa yung sa caller nung nakaraan. Yung pumunta yung kahapon pumunta dito. Huwag kayong mag-alala, guys. Ilalabas namin yung next week kasi syempre, pahupain muna natin ng onti yung baka mamaya may mga nakita kayo for the protection of their identity. Bumagsak siya eh. Bukas mo ba live kayo? Live sila or recorded? Secret. Charot! Kasi nakikinig din ako pag Saturday. Mag-message ka lang kapag gusto mong pabati. Pero mas maganda kung mga Friday pa lang nagpapabati ka na para alam na natin. Kasi nag-send ako ng mga liham kay pag Sabado ng gabi. Oo, go lang. Send ka lang kay Titan. Parang may gusto akong gawin ngayon, pre. Papuntahin ko ba dito? John Andrew. Ay, hello po. Good evening. Hello po. Yun. Hi ma'am, kamusta po Good kayo? evening po. Yes ma'am, happy Friday. Okay naman po. Ha? Happy Friday. Parang kilala ko to Kilala mo to? Diba? Parang kilala ko yung boses eh. Totoo, kilala mo to? Oh, sure ba? Na-meet niyo na po ba? Hindi, okay lang mahalaga. Protektado ka namin. Sino to, dude? Mamaya ako sabihin sa'yo. Tanungin mo Gusto mo muna. kalalanin kita, ma'am? Joke lang. Sure. Ayaw mo ba sabihin, Mars? Pinapahirapan mo ba ako?
But syempre, pag sinabi ko dito, hindi malalaman nila yung tunay na pangalan. Okay. Hello, ma'am. Good evening, Oo, ma'am. kilala niyo po pala talaga ako. Ma'am, Hello Hindi po. naman. Hindi ka namin kilala. Kunwari, wala akong alam. Hindi ko kunwari na bosesan. Hello siya po. nag-call eh. First time niya mag-call eh. Hindi. Basta, sige, go. Seryoso? Hindi, basta okay lang yan. Ito ba yung mapapangasawa ko? OMG. Ay, 5 na pala! 5 na pala! 5 na, Hindi, dude. game na. Seryoso na nga. Ma'am, good evening, ma'am. Familiar po ba kayo sa programa? Yes po. Okay, ma'am. Ma'am, ako po pala si DJ Titangelo at kasama po natin dito ang ating Basa Princess na si DJ Rakitera. And welcome sa 90.7 Love Radio, ma'am. Thank you po. Okay, ma'am. Ma'am, maaari po kayong gumamit ng ibang pangalan, edad at lokasyon para po matago po natin ang identity ninyo. Okay po ba? Okay po, okay. Okay, ma'am. Ma'am, rated SPG po ba ang inyong kwento ngayon? Actually, halo-halo siya eh. Halo-halo, ma'am. Sige, ma'am. Lagyan natin ng gatas Yes. yan, ma'am, para mas masarap lalo, ha? Tsaka leche plan at ube. Okay, ma'am. So, ma'am, ready ka na? Yes po. Okay, ma'am. Start na natin, ma'am, ha? Game na tayo. Wala So, na po itong hello babaan. po, good evening. Dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio at ang oras na muna natin sa buong kapuluan is already 11 p.m. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At kasama mo rin ang Basa Princess, DJ Rakitera. And welcome to the program, Top Secrets. And since it's Friday, syempre gabi ng mga maiel as in Lovable. Kaya naman wag na natin patagalin pa to, Titangelo. I-welcome na natin ang ating Top Secret Sharer. Magandang gabi, ma'am. Hello po, good evening po. Good evening. Ano pong pwede naming itawag sa'yo? You can call me Max po. Max! Yellow? Orange? Purple? Uy, sarap. Max. Max. Max? Yes po. Ay. Yes po. Ilang taon ka na? 26 po. 26. Kunwari, hindi ko talaga alam kung sino ka, pero sige, laban tayo dito. Kilala mo ba to? Alam mo, kilala mo rin siya? Mamaya na. Maybe po. Maybe. Maybe. Kilala niya ako? Kilala ka niya, kilala mo rin siya. Okay, si Titangelo, hindi ako magaling sa ganito. Hindi mo maalala siguro. Kasi sa sobrang dami mong babaeng nakilala. Diba? Ganun talaga eh. Pag marami ka babae, mga sinasakay, namimit, talagang di mo maaalala. Ba't nasakay na ba kita? Hindi mo nasakay, pero muntik mo na isakay. Totoo ba? Ako yata atsitin mo ngayon. Prank ba to? Uy, hindi! Ay, kung prank to, tigil-tigilin niya naman ako. Dude, una pa lang, hindi prank to, okay? Okay, Sige. okay. Saan lupalop ka galing, Max? Tagig. Tagig. Ring a bell? Wala Ring a talaga siya bell. maalala. Okay, Wala sige. eh. Ako na lang magtatanong muna sa'yo, Max. Max 26 from Tagig. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Hello po, DJ Hiraki and DJ Jello. Actually, hindi siya... Kumbaga halo-halo po siya na story. So, kayo na lang po bahala kung
ano sa tingin niyo siya. Pero hindi ko po alam kung paano ko sisimulan kasi pakiramdam ko po simulat sa pool, wala na akong lugar sa mundong ito. Bata pa lang po ako, naramdaman ko na hindi ako yung anak na hinihintay, hindi ako yung hinahanap, at lalong hindi ako yung ipinagmamalaki. Ako yung anak na puwedeng mawala po at walang iiyak, yun ako. So, lumaki po ako sa puder ng lola ko, DJ. Siya po yung kumupkop sa'kin simula nung pinanganak ako ng nanay ko. So, siya rin po yung nagsabi sa'kin na may halaga ako. Pero kahit sa kanya po kailangan kong patunayan araw-araw yung karata kung karapat-dapat ba ako. So, kailangan sa school top 1 ako, kailangan walang mali, kailangan perpekto. So, bawat galaw ko pinagmamasdan ng lola ko. Kasi sabi niya dun daw sa part na yun, dun ako mapapansin ng mama ko. So, ako naman 'tong tanga, ginawa ko. Kaya buong pagkabata ko po, hindi ako naging bata. Habang ang ibang bata, tumatawa, nakikipaglaro, Naalala mo na siya? ako andun sa Naalala mo sulok na siya? nag-aaral at umiiyak. Habang sila may kaibigan, ako Hindi mo nasa nabusutan? loob ng bahay, gumagawa ng gawaing bahay. Habang sila tinatawag ng anak ng mga magulang nila, samantalang ako wala. DJ, ang mama ko po buhay pa, pero pakiramdam ko matagal na akong naulila. Kapag tumatawag po siya galing sa ibang bansa, kapag oras na po na ako yung kakausap sa kanya, pinapatayan niya ako ng telepono. Paulit-ulit na lang nangyayari. So, bawat sa pagtawag niya po, sinasabi niya sa akin na parang for me lang po, parang every time na pinapatay niya yung telepono, parang nararamdaman ko po na hindi niya ako kailangan, na hindi ako kabilang sa ilang boses na gusto niyang makausap. So, that time, hindi ko mabilang kung ilang beses akong umiyak ng tahimik. Tinatanong yung sarili ko, bakit hindi ako sapat? Bakit anong kulang sa akin? Bakit ako yung hindi minahal? So, hanggang sa nasanay na lang po akong umasa. And then, after that, kahit alam kong wala na pong darating, nung elementary po ako, lumapit yung lola ko. Sabi po niya, kapag naging top 1 ka sa recognition nyo, for sure si mama mo aakyat ng stage. Kaya naman po ako, sinipagan ko po DJ Rocky and DJ Jello. Tiniis ko po yung gutom, puyat, lahat ng sakit, para lang makuha ko yung top 1 na posisyon sa school. Pero nung araw ng graduation na po, wala siya. Tinatawag yung pangalan ko, pumapalakpak ang lahat, pero sa gitna ng ingay, ako lang yung tahimik na umiiyak. Walang kamay na humahawak, walang yakap, walang anak, proud ako sa'yo. Parang akala ko sa susunod, magbabago siya dun sa part na yun, pero dun po ako unang nawasa. Pero hindi. Parang high school, andun na naman po ulit sa senaryo na gusto ko ulit maging top kasi gusto ko talagang umakyat yung magulang ko, especially si mama sa stage. So, that time, parang gusto nila na after the graduation sa high school, hindi sila umapak. And then, pagka-uwi sa bahay, inas nila ako na sabi nila, tumigil ka na ng college ha, nakapagtapos ka naman na din ng high school. So, ako parang nasad ako sa part na yun kasi sa halip na suportahan po nila ako, gusto pa nila akong tumigil na para bang gusto nilang ipaalala sa akin na hanggang doon na lang ako na wala akong mararating. Pero lumaban ako, DJ. Masukan akong kasambahay, naglinis ng bahay, naglaba ng damit ng iba, nag-aalaga ng anak ng iba. Habang ako
walang nag-aalaga every time na may sakit ako. Habang yung ibang estudyante may baon. So, that time, nahihirapan na ako pero tinitiis ko pa rin kasi gusto ko ipakita sa kanila na kaya ko. And nung time na ng graduation, parang umasa pa rin po ako na baka isang araw pipiliin din nila ako. Pero mali po pala ako. Iniwan ako sa stepfather ko ng mama ko. At doon ako hinalay ng stepfather ko. Ginahasa niya ako. Hindi ko mabilang kung ilang beses. Hindi ko maalala kung ilang gabi. Basta ang ginagawa ko lang that time, DJ, is umiyak ng umiyak. Pero walang nakakarinig. Bawat galaw niya parang unti-unti nang pinapatay yung pagkatao ko. So, gusto ko na talagang sumuko that time. And then, months ago, umuwi yung mama ko. Bumalik siya ng Pinas. Then, sinabi ko lahat ng nangyari. Nang nanginginig ako that time, halos di na ako makahinga. Sinasabi ko sa kanya lahat. Pero, alam niyo po ba yung sagot niya? Masyado kang pabida. Gusto mo lahat ng atensyon nasa iyo. Parang ako pa yung mali. Parang ako pa yung may kasalanan. At bago pa ako makapagsalita, DJ, sinampal ako ng mama ko paulit-ulit. Tapos, that time, tinapon niya yung mga damit ko sa kalsada. Pero hindi naman, kumbaga hindi ako nasaktan sa mga nangyaring yon. Mas tumigil yung mundo ko nung sinabi ng mama ko na, lumayas ka, malas ka, bobo ka. Sana mamatay ka na, sana hindi na lang kita binuhay pa. So doon, parang tuluyan akong bumuho. That time, tumayo po ako sa kalsada na parang namamalimos sa mga tao, pinagtitinginan. So sobrang nakakahiya po. Pero tumayo po ako nang walang luha. Sabi ko po sa sarili ko, aalagaan ko yung sarili ko, hindi ko hahayaang masaktan ulit ako. And lumayo po ako, and 6 years na po akong hindi umuwi sa amin. And dumating na po yung time na graduation na ng college. Sa lahat po, simula first year hanggang fourth year, naging president and dean's lister po ako. Pero kahit isa, sa year na yon, hindi po sila sumipot. Like, nag-expect po ako na sisipot sila kahit papano. Kasi ang tagal na po eh. Parang, akala ko, bibigyan na nila lang time ako. Pero hindi pala, DJ Raken, DJ Jello. Mas masakit pa pala kapag ganun yung, kumbaga nag-expect ka pa sa kanila pero wala na. Kasi dapat that time masaya ako eh. Dapat proud ako sa sarili ko kasi ang dami kong awards, ang dami kong organizations na sinalihan. Pero habang naglalakad po ako papunta sa stage, wala akong maramdaman, kundi hindi saya, hindi rin lungkot, kundi isang malalim at nakakatakot na kawalan. Habang tinatanggap ko po yung diploma ko, nakangiti ako sa labas, pero sa loob, parang bahagi na sa akin na matagal lang patay. May matagal lang patay. Kumbaga, naaalala ko po yung before. Simula elementary po ako. Pero hindi pa pala DJ Ranky, ganun kadali na isipin na may mga magulang na kayang tiisin yung anak nila. So, may isa akong friend, sinamahan niya ako ng graduation ko, mag-dinner sa labas, kumain, then kasama ng birthday ko, simula grade 7 kami till college. Siya yung kasama ko, nag-iisa lang siyang best friend ko.
ba't na hindi ko sa kanya sinabi yung story ng kwento ko? Kasi baka layuan niya ako kapag nalaman niyang ganun. So, may mga what ifs po ako na tinanong sa kanya. And sabi niya, try mo. Try mo kausapin ulit yung mama mo. Pero ngayon kasi, nahihirapan na po talaga ako ng sobra. Like, mas masakit pala kapag naabot ko na po yung pangarap ko. Like ngayon, na nakakarating na po ako sa iba't ibang bansa, nakikita ko na po yung mga lugar na dati pinapangarap ko lang, pero yung puso ko po hindi sumasabay. Kasi, at dami ko what ifs, na if okay kaya kami ng family ko, what if mahal nila ako, what if pinili nila akong yakapin imbis na itulak palayo, what if sana hindi ako nag-iisa sa bawat biyahe, what if may tatawag sa akin na anak, di sana totoo yung saya ko, pero hindi DJ. Kasi ang dala-dala ko sa bawat travel ko, puro galit at hinagpis. Maraming nagsasabi naman sa akin na, "Uy, Max, ang sayo ng buhay mo, puro ka lang travel." Ngumingiti lang po talaga ako sa kanila. Hindi nila alam yung bawat ngiti sa litrato, nakuha ko pilit. Yung bawat tawa, pinipiga. Yung bawat post, tinatakpan lang ng katotohanan. Nasa likod ng lahat, may pusong unti-unting tumitigas ng sobrang sakit sa akin, DJ Rocky and DJ Jello. So, simula po pala po nung bata ko, hindi ko na na-experience ang maging anak. Hindi ko naranasang mag-birthday na may yakap ng magulang, walang handa, walang kandila, walang kanta, at ang pinakamasakit, ni isang beses hindi ko narinig sa kanila ang salitang happy birthday na. Kaya ngayon, nililibang po yung sarili ko sa paglalakbay para makalimot kahit saglit. Pero kahit saan ako magpunta, bit-bit ko pa rin po yung batang naiwan sa gitna ng kalsada na umiiyak, nanginginig, at naghihintay pa rin sa kanila na sana kahit minsan lang may pumili sa akin. Pero DJ Raquel, DJ Jello, pagod na po ako. Pagod na po ako magpanggap na okay ako. Pagod na po ako maging matatag. Pagod na po akong dalhin lahat ng sakit na hindi ko naman pinili. Pero paano po ako magpapatawad kung ako mismo hindi ko po kayang buuin yung sarili ko. Hindi ko po kayang mag-move on. Kasi sa bawat alaala parang sugat na parang bagong bukas. Parang paano ako mabubuhay kung sa puso ko matagal na akong namatay. So sorry. So, yun lang po. Pero, pilit pa rin po akong lumalaban. Kahit hindi na alam kung para saan at saan tutungo. Yun lang po yung kwento ko. Nabigla kami dun sa mga Napakinggan natin. sa mga salitang lumabas sa bibig mo. Parang wala kaming ibang gustong gawin ngayon sa'yo, Max, kundi yakapin ka ng sobrang higpit. As in, ipadama sa'yo na you are not alone. Na kung napapagod ka, nandito kami. Sasamahan ka namin. And valid lahat ng mga nararamdaman mo. Lahat ng mga nabanggit mo kanina, it all came from your heart. Mhm. And sana nailabas mo talaga yung bigat ng nararamdaman mo. Meron bang nakakaalam nitong daladala mo bukod sa amin ngayon ni Titan Jello?
Actually po, wala po. Kasi sobrang private ko pong tao and shy type. So, to be honest po, kaya po ako pumunta dyan sa studio niyo before. Kasi po, I wanted to feel your vibe po first kung safe ba talaga ako to finally open up my story sa inyo ni DJ Jello and sa'yo, DJ Rocky. Matagal ko na po itong gustong sabihin pero sobrang hirap. Kasi kahit I look okay and I smile in front of people, the truth is I carry a lot of shame about myself. Hindi ko rin po matanggap kung sino talaga ako. Hindi ko masabi sa friends ko what really happened po talaga kasi I don't trust. Hindi naman po sa I don't trust them, but because I'm scared na one day my story will come out and I'll lose control over it. So that's why I also avoid relationships kasi I don't fully accept myself and I don't want anyone else to see me in a way I can't even handle yet. And when everything feels too heavy na po talaga, I always think of my lola. Kaso wala na po siya eh. Mahirap siya mahalin. Oo, mahirap yung lola ko. Pasayahin. Pero I'm feeling safe sa lola ko. And somehow, I felt the same way. The same safety with you, DJ Rocky and DJ Jello. Kaya sa inyo ko po shinare yung kwento ko kasi I feel the same, but I finally feel safe enough to speak without fear of judgment, just like my lola po. Kung ano, paano niya po pinaramdam yung pwede ko po siyang pagkatiwalaan. Parang ganun po yung nararamdaman ko sa inyong dalawa. So, since 2020, naglilisan na po ako sa inyo. Kasi, since then, tinatago ko na po yung story ko. Sabi ko, one day, sa kanila ko rin sasabihin yung secret story ng life ko na sobrang bigat. And this is it. It's finally out. And I'm so happy. And thank you po sa inyong dalawa. Max, you are so well-versed to the point na hindi kami makapagsalita dito ni Titan Jello kasi sobrang galing mong i-put into words lahat ng nararamdaman mo. And we admire you for that. And we appreciate na nabanggit mo kanina na pinagkakatiwalaan mo kami. And 'di ba kanina nung bago pa tayo magsimula dito sa programa natin, naramdaman ko na at narinig ko yung boses mo, alam ko kung sino ka. That's why ginujoke ko si Titan Jello nung una na kilala natin to. And kilala ka nga namin, no? Wala akong i-advise sa iyo, pero pag dumating ka dito at magse-celebrate tayo ng birthday mo, or kung if ever, sige, celebrate tayo ng birthday mo! Sa May 1. Oo, sa May, 'di ba natandaan natin na May 1 yung birthday niya, no? Sasama ko na lang yung anak ko. Birthday ko. Ha? May 4 po yung birthday. It's okay. Kahit ano pang klase ng araw yan, mag-iimbento tayo ng araw ng birthday mo. And i-celebrate natin yung birthday mo. So, I'm just so overwhelmed with what I've heard. I feel so sad. I'm also angry. But at the same time, gusto ko lang sabihin sa'yo na bukas ang mga kamay namin dito ni Titan Jello para yakapin ka ng sobrang higpit. At anytime
gusto mo kaming puntahan mo lang kami. Wag lang yung naliligo kami sa banyo, ha? At wag lang yung tumatay kami. Kasi mahirap naman pag nandun ka bigla, di ba? Pero yun, we appreciate that you trust us. At sana sa pagkakataong ito, kahit papano, napagaan ng programa namin yung nararamdaman mo. Yeah. Thank you so much po. Max, Yes po. muli may isang mahigpit na yakap pa. At gusto ko lang sabihin sa'yo, Max, na huwag mo madaliin yung paghihilom. 'Di ba? Sabi nga, ang tanging panahon lang daw ang makakapagsabi kung kailan tayo magiging okay. Alam ko na mabigat yung sugat ng nakaraan mo, mga pinagdaanan mo, at hindi madaling makalimutan yan, lalo na pamilya mo mismo yung involved dito sa story mo. Pero Max, naniniwala ako na kung sakali man ikaw naman ay makabuo ng pamilya, magiging mabuti kang nanay. Thank you po. Max, bakit? Kasi yung alam ko na yung mga pinagdaanan mo na yan, kailanman hindi mo ipaparamdam yan sa magiging anak mo o sa magiging partner mo. Yes po. Wala kaming masabi na iba dahil alam namin, Max, ang kailangan mo lang talaga is makikinig sa'yo. Yeah. And props to Max, no? Dahil self-aware siya eh. And bibihira sa tao ang self-aware siya. So, etong awareness na ito, mulat na mulat ka, alam mo kung ano yung nararamdaman mo, walang nagdikta sa'yo kung anong dapat mong maramdaman. And that is already a sign that you have a good relationship sa sarili mo. Hindi ako eksperto dito pagdating sa mental health, no? Meron tayong mga mental health experts talaga na nandyan, no? And meron tayong in-house mental health expert. Kung sakaling kailangan mo na i-connect ka namin sa kanya, i-connecta ka namin sa kanya, nang sa gayon ay makatulong kahit papano yung pakikipag-usap mo sa kanya at pag-navigate ninyong dalawa ng feelings, emotions, and yung state mo. Baka sakali lang makatulong doon sa healing mo, no? Especially doon sa mga bubog ng nakaraan mo. Yes po. Thank you po. At syempre, 'di ba, pag may mga ganitong tayong top secret sharer, inaalayan talaga natin 'to ng panalangin. Meron ka pa ba munang gustong sabihin, Max? As of now po na ano po ako, parang natutulala po ako sa sarili ko kasi I can't believe na nakapag-speak out na po ulit ako. Kasi mula po kasi noon, kahit achiever po ako sa school, nasa tabi lang po ako. As in, first year college to fourth year college, wala po akong friend except sa isang friend ko po nung high school. Kasi parang natutrauma na po ako lumapit sa ibang tao. So ngayon parang nagiging proud po ako sa sarili ko kasi marunong na ako mag-speak out para sa sarili ko kasi katulad nga nung last time sinabi nila ni Sir Jello, Sir DJ Jello, kailangan natin maging strong para sa sarili natin. So that moment sabi ko, okay, fine. I will be strong for myself kahit mag-isa ko. So, ayun. Kaya sobrang thank you po sa inyo kasi nafe-feel ko po talaga na safe ako sa inyo na mag-open. Yan lang po. Salamat, no? At ang pinaka-safe talaga na pag-openan natin ng mga nararamdaman natin ay ang ating Ama. No? So at this point, no, sa mga kabisyo naming nakikinig ngayon, alayan natin ng panalangin ng ating top secret sharer ngayong gabing ito. Dalhin natin at ilapit natin ang mga puso natin sa ating Ama na mapagmahal. Amang mapagmahal, inilalapit po namin sa inyo ang aming kapatid na si Max
na dumaan sa napakaraming sakit. Mga salitang nakasugat, mga karanasang hindi niya dapat pinagdaanan, at ang pakiramdam na para bang siya'y iniwan, isinantabi, at itinakwil ng sarili niyang pamilya. Panginoon, naririnig mo ang mga salitang binato at sinabi ni Max. Mga salitang pagod na siya. Pero ngunit ikaw, Ama, ang nagsasabi ng katotohanan na siya ay mahalaga, may halaga, at may dahilan kung bakit siya nabubuhay. Yakapin mo siya ngayon. Yakapin mo siya ngayon. Sa 6 na taon ng paglayo, sa bawat gabing siya'y nag-iisa, sa bawat sandaling hinahanap niya ang pagmamahal na hindi niya natanggap, ikaw ang pumuno, Panginoon, sa kakulangan na yun. Pagalingin mo ang kanyang puso mula sa sakit ng pagtanggi at pang-aabuso. Tulungan mo siyang unti-unting buuin muli ang kanyang sarili. Na makita niya na hindi siya ang problema, kundi ang sakit na ibinato sa kanya. Bigyan mo po sana si Max ng lakas na magpatuloy, ng tapang na magtiwala muli, at ng pag-asang may mga taong darating na magmamahal sa kanya ng totoo at wagas. Panginoon, magpadala ka ng mga taong magiging pamilya niya. Hindi man sa dugo, kundi sa puso. Yung mga taong makikinig, mga taong yayakap, mga taong tatanggap sa kanya ng buo. At kung kalooban mo, Panginoon, hipuin mo rin ang puso ng kanyang ina at ng kanyang kapamilya. Turuan mo silang makita ang kanilang pagkukulang at matutong magmahal ng totoo. Ngunit higit sa lahat, tulungan mo si Max na makatagpo ng kapayapaan. Kahit sa sandaling ito, hindi pa maayos ang lahat. Salamat, Panginoon, dahil hindi mo siya itinakwil kailanman. Sa iyo, siya ay tanggap, minamahal, at hindi nag-iisa. Amen. Amen. Congratulations, Max. Congratulations, nakagraduate ka. Happy birthday, happy 21st birthday, happy 22nd birthday, happy 23rd birthday, happy 24th birthday, happy 25th, and happy 26th. Lahat ng gagawin nating, lahat ng years na hindi siya nakapag-celebrate, dude, celebrate natin in just one day. It's gonna be the ultimate birthday celebration of the year. Lalabas ko yung mga kaibigan ko mga naka-necktie. Gusto mo ba yun? Yung mga naka-necktie? Tapos mga naka-boots, no, dude? Yung mga naka-boots. Oo. Ano gusto mo? Yung mga naka-six-pack abs? Yung may mga ganung masal-masal? Papapiliin kita, send ko sa Viber mo, ha? Hi! Titan Jello. Ba't alam mo yun? Dati ko trabaho yun, eh. Ay, trabaho mo pala yun, dude. Hindi mo natanong. Hindi, dude. Hindi ko alam kasi. Trabaho ko yun. Kaya pala dami mong contacts, no? Kaya pala paminsan may mga dumadating-dating na lang dito na mga... alam mo na. In fairness naman sa mga clients mo, ah. Mga big time. Ajuma. Kaya pala, iba yung himas mo sa babaeng Ajuma. Kaya pala, ngayon alam ko na. Alam mo na. Okay. So Max, papapiliin ka ba ni Titan Jello? PPM ka na lang namin? Yes po. Yeah. Kilala na din. Wait, Max. Gusto mo bang makakilala ng single? Yan, single. Hindi pa po kasi ako ready. Ande, gusto mo ba na may maging iba ka pang friends bukod sa amin ni Titan Jello? Pwede naman po. Kasi meron tayong
isang friend na nandito sa loob ng booth. Actually, dalawa sila eh. Pwede naman nating, hindi, ibigay muna natin si Boy Pindot. Okay, sige. Si Boy Pindot kasi single for so many years. Plus, etong si Boy Pindot, matinong tao to. Tama. Hindi to manloloko. Medyo torpe nga lang. Mapindot lang, gano'n. Oo, pero mahilig pumindot Yun yung yun lang yung issue, mahilig pumindot ng mga gadgets. Tama. Laptop, cellphone. Yan. Pakilala namin siya sa'yo. Willing ka ba, dude? Makilala lang. Ano lang, kaibigan lang. Yun, no? Yeah. Yun, PM na lang tayo, ha, Max? Yes. Doon sa celebration natin. Basta, we hope na kahit papano, gumaan-gaan yung pakiramdam mo. And, we pray na maging okay yung family, 'di ba, na meron ka. Sabi nga, kung hindi man sa dugo, 'di ba? Pamilya na buo sa puso. May gusto ka pang sabihin, Max? Gusto ko lang mag-thank you talaga sa inyo pong dalawa ni DJ Rocky and DJ Jello. Sobrang thank you po talaga. Sobrang na-appreciate ko po yung presence nyo. Grabe. Wala na po ako masabi. Thank you po. Thank you din. Kaya pala nung nagyakapan tayo, no? Parang may something eh. Alam mo, may ganun din ako feeling sa isang tao, dude. Yung parang, alam ko pang ngiti-ngiti lang, pero nararamdaman ko na May problema. May tinatago yung taong yon behind the smiles. Eh. Pero ang mahalaga dyan, isa na to sa paraan mo, 'di ba? Para maging success, 'di ba? Ang iyong journey into healing. Tama. Ako takot ako yumakap eh. Bakit? Tara, sakay ka. Kidding aside, pero mahigpit na yakap, Max. And alam ko na maraming katulad mo na nakarinig ng storya mo ngayon na magiging matapang din na katulad mo. Salamat, Max. Thank you rin po. Salamat, Max. Kita-kits. Kita-kits tayo, Max, ha? Opo. Ayan. At yan, ang ating top secret sharer na si Max. Pangalawang beses na natin to na Friday na ganito. Kaya nga ang bibigat na. Alam mo, nagugulat kami ni Titan Jello na every Friday night. Ang Friday kasi talaga, di ba? Ito yung inaabangan ng iba eh. SPG eh. Kumbaga nakakatawa. Hindi iba. Ako inaabangan ko to. Si Titan Jello pala talaga yung super abang sa Friday night ng SPG Top Secret. Pero yun nga eh, dude, eto na lang yung motto na lang natin. No? Ito na lang yung perspektibo natin siguro tungkol dito. Or ako. Para sa sarili ko at na-envision ko din dito sa programang to. Kung sino siguro yung may kailangan talaga ng kausap. Kahit sa Friday, ito yung talagang naka-schedule, 'di ba? At nakasanayan ng mga tao sa atin. Sige, kung kinakailangan mo ng kausap ng Friday, bukas po ang programa namin para sa inyo. So, yun. Yun lang naman. Pares? Charot! Pwede, 11:36 pa lang. Oo nga eh. Fairness, no? Kasi alam mo, eto yun eh. Mahirap eto kumbaga dude, out of the program. Yes. I mean, outside the radio. Medyo mahirap po yung posisyon na kinilalagyan din namin ni Titan Jello. Actually, simula pa lang nitong top secrets na to. Kasi iba-iba doon, hindi natin napaghahandaan kung ano yung magiging call natin eh. Kumbaga, sa mental preparation, medyo kulang tayo doon pagdating sa call, 'di ba? Tama. Pero sinusubukan natin maging handa. Tama. 'Di ba? Hindi lang natin alam kung gaano kabigat, gaano kababaw, gaano kalalim, gaano kasakit. Pero, yun nga eh, hindi kami mental health experts dito. So, ang sinabi sa akin ng isang kaibigan na eksperto pagdating sa mental health, kailangan natin ng debriefing. So kami ni Titan Jello, every time na meron kaming mabigat na napag-uusapan
o meron naging call sa amin, nagde-debrief kami. So, nag-uusap kami right after the call. Nag-uusap kami na kung kumusta o kung ano yung okay ba yung nag-a-assess kami din kung ano yung mas magandang atake para mas maramdaman ng tao na hindi sila nag-iisa. Kasi at the end of the day, yun lang naman yung purpose talaga ng programang to, maging safe space to at maramdaman yun na hindi kayo nag-iisa. Kasi gusto nga namin sabihin sa iyo na may kasama ka, kami yun. Totoo yan, partner. Ako nagdi-debrief ako dun sa Malate minsan. I knew it! Nakakausap ko dun yung mga nasa labas. Dude, may suki ka ba dun? Marami. Si Ate Baby. Pero totoo yun, pinapagaan lang natin yung usapan ngayon. Ang bigat, mabigat. At hindi namin, minsan bumabiyahe nga ako, di ba? Bumabiyahe tayo. Dama pa rin natin yung problema. Totoo. Tapos syempre, sasalubungin namin ng mga minamahal namin sa buhay sa sa bahay, 'di ba? Na dala-dala namin yung pakiramdam na naiwan pagkatapos ng call. And siguro ang hindi lang mawawala sa amin ni Titan Jello or para sa akin yung pag-asa. Totoo. Umaasa ako at nagtitiwala ako na ibang klase gumalaw ang Panginoon. Totoo. I may sound so churchy here or parang, si Rakitera sobrang religious naman. Hindi. Tama. Iba ang pagtitiwala sa Diyos. Tandaan mo yan, kabisyo. Hindi yan pumapalya. Agree. Kaya kapag yun ang bit-bit ko pauwi, parang medyo nakakampante na rin ako. Pero nandun pa rin tayo, 'di ba? Yung minsan ginagawa namin ng group chat yan ni Titan Jello na para at least mangumusta kami, 'di ba? Mga updates lang, nakauwi na ba kayo, yung mga ganon para at least kahit papaano maramdaman din nila na hindi natatapos dito sa call na to, yung journey nila, 'di ba? Sa paghilom. Tama. Kasi ang programa naman na to, simula lang to eh. 'Di ba? Simula lang to ng healing healing journey mo. Matagal ang healing journey, dude. Hindi natin masasabi kung ilang taon, ilang buwan, yung iba nga dekada pa 'di ba? Pero ang mahalaga umuusad kahit paunti-unti. And thank you dahil grabe yung kasi ako bago ako dito sa programa ni Rocky and lagi ko siyang tinatanong. Sabi ko nga sa iyo, partner, 'di ba? Rax, ano ba dapat nating gawin? Ano bang maganda nating gawin? Sabi mo lang, isa lang sinagot mo sa akin yun, natatandaan ko. Hindi natin kailangan isipin kung ano man gaano kalayo ang pwede marating ng programa. Basta alam natin yung purpose ng programa. Yan. Doon ako napaisip na, galing no, itong taon to, sabi ko talaga, yung puso niya dun sa programa at ang puso niya dun sa mga nakikinig sa kanya. Grabe. Dude, eulogy mo na naman ako dito, Totoo yun. Totoo yun. And thank you. Kasi ang ganda ng programa. And marami nag-chat sa atin, partner. May mga naliligtas tayo na nagugulat din ako minsan. May isang umaga, meron pala tayo naging caller na sugalero. Tapos biglang naligtas pala natin siya dun sa ganung pagkakalulong niya. Totoo, minsan magugulat ako. Tatawag, text na, uy, thank you dahil naligtas niyo ako. Wait, babae ba yan? Lalaki yun. Hindi, totoo na to, lalaki. Charot lang, may darot. Binibiro lang naman kita. Yung ganun, dude, di ba? Ang sarap sa pakiramdam. And dude, ako magpapasalamat din talaga ako sa'yo dahil mas lumalim din yung programang ito na dahil sa presensya na meron ka, dahil sa thoughts na meron ka. Sabihin man ng iba na magkaiba tayo ng personalidad. Pero I think that makes this program work. Tama. Kasi iba po yung iba yung paninindigan ni Titan Jello sa kung ano yung tama. At yun yung talagang gusto niyang ipahayag sa lahat ng mga nakikinig ngayon na manindigan tayo sa kung anong tamang gawin. Dahil yun ang magpapalaya sa atin. At doon tayo talaga mas magiging matapang at magiging success, 'di ba, sa buhay. So dude, salamat dahil binigyan mo ng mas malalim pa na atake, 'di ba, ang programang ito. Kuha na nila. Ni-eulogy mo na naman ako. Oo, ni-eulogy kasi ako ni Titan Jello kahit sa hosting namin sa On Ground. Ni-eulogy ako. Hindi pa ako patay pero parang dami yung good words na sinasabi sa akin. Para umaba buhay mo. Ganun yun. Isa lang ako, patay na patay. Yeah. Sa asawa ko. Ikaw, dude. Ako? Patay sila sa'yo.
Huwag kayo lalapit kay Titan Jello kasi patay kayo kay Titan Jello. Ay, wait, may kukwento ako. Bago tayo matapos, sadali lang. Ano naman yan? Eto na. Si Attorney Cam ng DZRH umakyat kanina. Ngayon, tinanong si Titan Jello, single ka ba? Kasi may papakilala ako sa'yo. Alam mo, tahimik lang ako, pero nag-uobserba talaga ako kay Titan Jello. Ano sasabihin kaya dito? Sabi ni Mabrika, ano, single ka ba? Tapos may mga hirit sa paligid. Depende po sa nagtatanong. Tapos, ang pinakamalupit dito, si Titan Jello, hindi siya umiimik, bumingiti lang siya. Alam mo yon, talagang, grabe naman yung pagkapribado ng buhay mo talaga, dude, no? Pero in fairness, aminin mo, bumilib kasi sa akin. Kasi hindi ako nagsabi ng kahit anong background tungkol sa'yo. Yan. Hindi ko ilalaglag si Titan Jello Yan. sa ibang Ihuhulog aspeto. lang. Hindi ko siya ilalaglag sa ibang aspeto. Ihuhulog lang. Oy, pero bago din tayo umexit pasalamatan natin ang Top Breed. Yes. Thank you so much, Top Breed. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon na may aso, alagang pusa. Hoy, ano? May aso, mukhang aso, pwede? Ganun. Hindi, may aso. Yan po sa mga mga fur parents po dyan. Yan po. Yan. Good evening muna po sila lahat Mag-uumaga na po sa mga fur parents po dyan na nagbabiyahe ngayon. Naku, alam nyo ba mga kabisyo na gusto namin magpasalamat ng aking partner sa Top Breed. Oo, kasi sila ang nagbibigay ng top love and care, hindi lang sa mga aso, kundi sa mga pusang alaga natin. Totoo. And itry nyo yung Top Breed Dog Meal Adult Mini. Eto hindi po ito paid at donasyon kasi to ng kaibigan ko. Pagmamahal to, tsaka friend card yung gamit dito. Pero baka naman friend, diba? Pero ito talaga yon. Nagdo-donate kasi sila sa atin. Oo kasi nga. dito sa MBC Building, meron tayong mga alagang stray cats and dogs, Yes. diba? So, sobrang thankful kami kasi ang laking bagay na meron tayong nakukuha dyan. Tapos kapag gutom sila, diba? Meron tayong may bibigay. So, ayan. Maraming salamat. So, tsaka bukod dun sa sinabi ko kanina, diba? Ito kasing Top Breed Dog Meal Adult Mini, itong bagong produkto po ng Top Breed, no? Ay produkto po ito na pinag-isipan ng aking kaibigan as in college barkada na si Angelica Jane Rada Atong. Nandito po ngayon. Oo. Napakahusay. Totoo. Sobrang amazing. Kaya nga, feeling ko lifetime na yung supply natin. Hindi na po napakahusay, napakaganda pa. Oo. Si Titan Jello kanina. Diba? Tinanong, basta may makitang maganda. Talagang umaapir-apir pa sa akin. Kaibigan mo, dude? Talaga no? Parang doon pakilala mo naman ako. Hindi, yung pala kasi dahil may dala-dala si Ange na adult mini, Top Breed Dog Meal, tsaka pang cats. Ayan. Pero anyway, maraming salamat kabisyo sa inyong pagtutok. Kami po'y exit na. Bukas na lang tayo ulit magsama-sama. Alas 9 ng gabi hanggang... Ay, wala pala bukas! Hindi, alas 9 ng gabi hanggang alas 12 ng gabi. Ayan. Ang programa ko po na Anong Hugot Mo? At syempre, Ayan, Retro Sabado, alas 3 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Pagtiisan nyo na lang po yung boses ko doon. Okay, sariwain natin ang mga tugtugang, ang sarap-sarap, balik-balikan, hindi tulad ng ex mo na hindi nangakagwapuhan, hindi pa kasarapan. Ang galing mo talaga. Oo. Pero masarap yung sa akin Buti ka pa. Buti pa sa'yo. Diba? Okay na magkasala muli. Sulit naman. Hoy! Akala ko ba nagbagong buhay ka na? ay, hindi ako yun. Sino ba yung nagsasalita na yun? Anyway mga kabisyo, maraming salamat po. Kayo po yung nakatutok sa #1 radio station mula Metro at Mega Manila, 90.7 Love Radio. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kasama nyo rin ang Basa Princess, DJ Rocky Terra. At kayo nakatutok sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Handog po namin awitin sa inyo is a beautiful song by Maki Kahil na Langit. Metro's #1
Love Radio. Basic!